alin ba yung pinakamalaking kinikita ko guys, YouTube o Facebook. Yan yung tanong sa mga nakakilala sa akin, yung mga online seller ko. Yun. And yan yung i-share ko guys. Tatawa ko sa anak ko guys. Kanina kasi nandito siya. And umiiyak siya guys kasi gusto niya na sumali sa video ko. And hindi ko siya pinapasali guys. Binigyan ko naman siya ng chocolate. And pinapanood ko naman siya ng TV kasi alam niyo na guys na nakakaloka tong si YT, yung policy niya nakakaloka sobra kasi yung video ko na sinet ko for kids, nagtaka ako bakit andyan yung comment section and yung hindi ko sinet na not for kids is yun nawala yung comment section. And ngayon is hindi ko alam yung gagawin ko, kaya ito na lang yung naisip ko guys na hindi ko na lang isasali yung anak ko sa pag-vlog ko, sa mga videos ko hanggat kaya ko kasi yun nga hindi natin alam yung rules ni YouTube na ganun, yung policy niya for kids, yun. Kaya ito na yung ginagawa ko guys. Sobrang ang sakit sa akin bilang nanay kasi yung anak ko is parang nawalan ko siya ng karapatan na sumali sa mga videos ko. Siyempre guys, pag nag-vlog kami is andyan siya palagi. Nakita niyo naman guys sa mga videos ko na andyan talaga siya. And yun yung nagpapasaya sa kanya. And yun, naisip ko na ito na yung gagawin ko and gagawa na lang ako ng videos na makapag-vlog siya. Yung unbox siya ng toys, okay lang sa akin na hindi yung kumikita. At least na nag-enjoy siya. And ngayon guys is, ang haba na sinasabi ko. And ngayon is, medyo basa pa yung damit ko. Nakaka-distract ba? And yung pimples ko sa noo. Pasensya na kayo guys kasi ganun talaga pag masipag. And kakatapos ko rin maligo kasi aalis kami ngayon. May mga ipaprocess ako ng mga orders ko guys. Magagalit na naman to si yung ng LBC staff nila kasi matatambakan nila guys. Di joke lang. Siyempre masaya sila. Isa rin naman ako sa nagpapayaman ng may-ari ng LBC. And ngayon guys is ang haba na sinasabi ko. Yun na nga, sasabihin ko na guys. Ito guys is kinikita ko sa loob ng isang buwan. December 5 up to this month, January na tayo ngayon. Ito guys is inipon ko. Nabawasan na siya kasi yung iba is pinang-shopping ko na. Binili ko na ng mga baking equipment ko pag hindi ako busy, nagbe-bake kami ni Ella. And yung iba naman guys is pinang-grocery ko, yung mga kakailanganin namin araw-araw. And yung iba naman is binili ko sa gusto ng anak ko. And yung iba naman is yung pinanghanda namin sa New Year. And ito guys is nasa mahigit 60,000 plus lahat na naipon ko sa loob ng 1 month lang. And ito siya guys. Ito guys is hindi ko pinagmamayabang. Gusto ko lang na may inspired akong tao na yung nagbabalak na kumita, magkaroon ng extra income. Bagay ito sa inyo guys. Basta gusto nyo yung gagawin nyo. Hindi kayo napipilitan syempre. Yun. Guys is nasa 35,000 and yung hindi ko pa nakuha is nasa 16,000 plus yun. Dapat ikukunin ko siya guys noong Sunday kasi naabutan kami ng cut off kasi gabi na yun and si Ella is yung kinakain niya is ice cream yun. And kapag decide kami na uuwi na lang kasi nakasave naman siya guys sa ML wallet ko yun. Doon ko siya temporary na sinave muna kasi minsan pag sa bangko kasi naiinis ako kasi i-count mo yung 1,000, i-count mo yung peso, ganun. Tapos andyan yung anak ko, sobrang ayaw niya guys na magtagal kami sa isang lugar. Gusto niya na iba-iba yung pinupuntahan namin kasi pag naabutan kami guys ng
ilang minuto sa isang lugar, nag-iiyak na yun guys, gusto na umalis, gusto na niya pumunta kung saan saan, yung mga, ang dami niya tinuturo, ayan. Ngayon is, aalis kami, kukunin ko rin siya guys, and ngayon asawa ko is nag half day lang kasi yun nga, may kukunin ako, and may ipaprocess rin ako ng mga orders ko, and i-meet up, yun. And yun na guys, kahapon is sobrang kati ng ilong ko. Yun. And alam nila guys na pag ganun is sabi nila may blessings daw na darating, may pera daw na darating. Ako guys is hindi ako naniniwala sa ganun. Kayo ba naniniwala ba kayo sa ganun? Pero nasa atin din naman yun kung maniniwala tayo o hindi, wala rin naman mawawala. Lalo na guys na 2020, ang dami ng mga pamahiin, ang dami ng mga pampaswerte, ano yung pinakamaswerte na zodiac sign this year. Yung, ako guys is hindi ako naniniwala sa ganun. Nasa atin din naman yung guys kung maniniwala tayo o hindi. Yun. And ngayon, kape. Kung saan ako umaabot. And yun, so guys, sobrang happy ko lang kasi yung mga dumating na blessings sa amin, syempre, na dati pinangarap ko lang, andito na. And ito siya guys is, isi-save ko to siya lahat. May 3 bank account kami, nasa China Bank, BDO, and sa Cebuana. Nag-open ako kasi para sa anak ko and sa asawa ko. Yun guys is, pangalan sa akin lahat. Kasi ginawa ko yun guys para sa future namin na gusto ko na makaipon, gusto ko kasi na bumili ng lupa at bahay dito. Eh, gusto ko rin na magkaroon ng business na i-manage namin mag-asawa kasi ayoko na guys na magtrabaho yung asawa ko, lalo na sobrang hirap ng trabaho niya and ang liit pa ng sahod niya guys. And yun, gusto ko na makaipon talaga. And iniiwasan ko guys na gumastos. Yun. Sobrang ang swerte ng asawa ko sa akin kasi ako yung taong hindi maluho. Yun. Hindi ako mahilig sa mga bagay-bagay guys. Hindi ako mahilig bumili ng mga material na bagay. Yung mas binibili ko is pagkain, ganun. Yung pinanggagawa namin ng pagkain, yung pagbibig. Yun yung hilig ko guys. Ayoko talaga sa mga bagay na like damit, guys, hindi ako mahilig doon. Hindi rin ako mahilig sa mga sapatos. Yung dashes ko guys is isa lang. Yan lang yung ginagamit ko. Hanggat meron akong ginagamit guys, yun lang talagang ginagamit ko. Bibili lang ako pag nasira na, yun. And yung mga damit namin guys is hindi talaga branded. I mean, hindi siya galing sa mall. Branded siya guys kasi okay siya. Yun. Gusto ko guys na mura pero branded yun. Like okay. Kasi ang tibay niya guys and hindi rin masakit sa dibdib once na malagyan ng Zone Rocks kasi yun nga mura lang siya. Kasi ako guys, minsan gumagamit talaga ako ng Zone Rocks, lalo na yung anak ko ang hilig kumain ng chocolate, ang hilig kumain ng mangga. Hindi ko talaga maiwasan guys na yung ibang damit is malagyan ko ng Zone Rocks. Kaya mas gusto ko na okay. And yung mga damit ng anak ko guys is puro okay. Dati nung nakasuporta pa yung parents ko sa akin, halos mga branded yung mga damit niya guys. Kasi yung mama ko, syempre, sobrang ano siya sa apo niya kasi first apo yung anak ko. And ayaw niya na bilhan namin ng mumurahing damit. Gusto niya talaga nasa mall. Gusto niya na yung mga laruan nasa mall din. Ngayon is binibilhan na namin guys ng mga mumurahing laruan kasi malaki naman ang anak ko. Hindi naman niya isusubo yung mga laruan. And yun. And nakakatipid din kami. Ngayon guys is nangungupahan pa kami ng bahay. May bahay kami guys is nasa Maynila pero pinapaupahan ko siya. Yun, para dagdag income. Ngayon is
yung sa YouTube ko, yung sa YouTube ko guys is hindi pa ako kumikita. Sorry, hindi pa ako kumikita kasi maliit pa yung watch hour ko. And kung tutulungan niyo ako, siyempre, magkakasahod ako and magbibigay rin ako sa inyo guys. Lalo na sa mga subscribers ko. Anak ko guys, nagsisigaw kasi gusto niya yata pumunta dito. Pinipigilan ng papa niya kasi sabi ko na hindi ko na isasali yung anak ko sa video ko. Yun. And yun lang guys, yung gusto kong i-share sa mga gusto mag-try na mag-online selling guys. Makaswerte na kayo this year. And sa gusto naman maging seller ko, please comment down below or comment on my Facebook account. Ipa-like ko siya dito guys. Or i-PM nyo lang ako guys sa Messenger kasi pag hindi ako busy, magre-reply agad ako. Minsan kasi nasa Lazada or sa Shopee shop ako nag-online kaya minsan yung reply ko is late na. And don't worry guys, legit po ako, 100% na legit po ako. And yung binibenta ko guys, mga hindi pa nakakaalam is jewelry po and may mga watches rin ako. Yung Seiko and Michael Kors, tapos Casio. Yun guys. Lahat po ng binibenta ko is authentic. And real gold po siya. Ownable. Yung kompleto na. And ngayon is sa mga gusto, PM lang kayo. Ilagay ko lang siya dito. And yung shipping fee ko guys is 240 nationwide na po. Yan yung standard shipping fee ko. And yung shipping fee ko is depende po yan sa anong order nyo. Pag mahigit 8K na po yung order nyo is dadagdagan nyo po yung shipping fee nyo para naman in case po na magka-problema is marirefund tayo ni LBC kasi pag ano guys, pag worth 8K o pataas na yung order nyo tapos yung shipping fee nyo is 240 lang, dapat asan nyo talaga. Kasi yung 240 na shipping fee is equivalent to 5,000 lang po yung insurance niya. And kung may tanong kayo guys, comment down below. Doon, magre-reply ako. And yun lang guys, yung gusto kong i-share sa inyo. And sobrang happy ko guys kasi yun yung naging profit ko sa loob ng isang buwan. Inipon ko talaga siya guys para pang gift ko sa sarili ko